Hey guys, good afternoon. This is the part 2, Mount Fujio. Sa paanan ng Fujio, may magandang garden. And sa gilid naman niya, merong magandang lake. Napakaganda guys. If you like a solemn place, pwede ka rito. Bawal lang siya liguan. Yan. I saw this spot yung nagpalipad ako ng drone. Nakita ko sa taas. Merong malaking lawa, green na green. Ito yung nakita ko. Napakaganda, solemn na solemn. If I have a guitar, this is the best place para kumanta or ano pang gagawin mo kasama mo yung minamahal mo, especially ngayon, Valentine's Day. Wow. It is now 3:24 ng hapon. Gusto kong akyatan yan. Ayan. Pero wala na tayong oras. Masyadong maliblib doon sa ilalim. Kailangan natin ng flashlight. Tira mo sa atin. Alam ko yung lugar na yan. Masyadong delikado. Kailangan natin ng flashlight. Kaya let's enjoy the place. Paliparin natin yung drone. God. So yun na nga, kailangan na nating umuwi. Napakaganda. Hindi masyadong malamig ngayon, mainit, kaya sana subaybayan nyo ang next na video ko. Maraming salamat. Take care. Keep on trucking.